Good day everyone! Ako po si Sky Ripa and you are watching Man Cannot Ride. Pag-usapan naman natin <coughs> <Yeah. laughs> Okay, nandito ako sa kotse ngayon, nagsosona ako, nagpapainit ako dito kasi kakakain ko lang tapos mag-walking ako pero mag-vlog muna tayo mag-share <laughs> mag muna tayo ng uh, riding knowledge Okay, let's talk about suspension Let's talk about suspension So, ito yung um, ito yung shock or ito yung fork uh tube. Ito naman yung um yung shock rod or yung uh stanchion. Okay, so basta ito yung ito yung ating suspension. Wala lang yung spring. Okay? <laughs> Sige. Pag-usapan natin ang spring at saka ang damping. Okay. Now, yung springs na kung ito ay fork 'di ba kung ito ay standard fork, yung spring ay nasa loob nitong tube. Ayun, nasa loob, 'di ba? Kung ito naman ay isang shock, mono shock or yung upright shock, yung spring niya naman nasa labas nandito. Nakabalot dito. Uh, nandito yan, nakabalot dyan so par ang tawag sa kanya is coil over uh, shock, kasi yung, yung coil o yung spring is over the suspension unit, Okay, comparison sa fork na nasa loob yung kanyang springs. Yan, ganyan-ganyan lang sya. Okay, so now, springs. Ang springs, yan ay, uh, yan yung sumusuporta sa bigat at para manatili yung, um, kasi diba suspension, nakasuspend, ika nga, kumbaga nakapirme yung motor, yung kanyang height, yung kanyang ride height, yung kanyang stance, yung kanyang tindig, nakapirmi lang yan. Kung walang springs, siyempre lulundo yan, di ba? Uh, ang springs din ang nag ang, ang, ang nagsisigurado na yung motor ay magiging compliant sa daan o yung susunod sa mga uneven surfaces ng daan uh, kapag nalulubak uh, ito yung magfa-facilitate ng weight transfer Marami, marami, maraming pwedeng pag-usapan tungkol sa springs. Pero ang focus lang muna natin ngayon is yung springs, yan yung sumusuporta dun sa bigat ng motor, of course, kasama yung bigat ng rider. Okay, so yung springs sa mga forks at saka sa mga shocks, actually yan ay pwedeng itono. Meron niyang tinatawag na spring rate. Bigyan ko kayo ng example. Ang spring rate ito sa pangkotse to ha pero hindi hindi ko kasi kabisado yung spring rate na sa pang motor sa pangkotse merong spring rate na 8 kg mm Ganun ang ganoon pagkakasulat nun 8 kg mm ibig sabihin nun is 8 kilograms per millimeter ang ibig sabihin nun yung spring na yon kapag nilagyan mo pinatungan mo ng load o weight na 8 kilograms, yun ay magko-compress ng 1 millimeter. Ganun yun. So, kung ikaw ay maglalagay ng 80 kilograms na load dun sa spring, yun ay magko-compress ng, of course, 8 times 10, 80. Ah, no, sorry. <laughs> ano, sorry. Um, ano, 8, 8 kilograms per millimeter sabi na nga eh mat eh. Dapat hindi ko pinasok tong <laughs> argument ng mat eh. Okay, so kung 80 kilograms, ilan bang ano, il ilang 8 kilograms meron sa 80 kilograms? Sampu, ba diba? So, blue lulubog o magkocompress yung springs ng 10 millimeters. Okay, yun yung spring rate. Yung spring rate ay, ay dapat na maibagay dun sa load na ilalagay sa spring na yon. Yung load na yon is yung timbang ng motor kasama yung timbang ng rider. So pwedeng baguhin, pwedeng bumili ng iba't ibang klasing springs na iba't iba yung spring rate. Now, meron pa rin tinatawag tayong linear springs, progressive springs, meron pa mga helper springs, pero sa kanan natin yan pag-usapan. Okay? Basta ang tandaan natin yung springs sa loob ng fork at sa loob ng shock, yun ay sumusuporta sa weight, sa timbang, sa load. Okay? At ang springs ay pwedeng itono, ibig sabihin pwedeng palitan para bumagay dun sa load o sa timbang. Ang isa pang magandang bagay sa design ngayon ng mga motor, yung mga modern motorcycles, meron silang tinatawag na preload adjusters yung spring na yon na naka-install dun sa shock o dun sa fork, pwede mo siyang bigyan ng paunang load or preload. Pwede mo siyang i-compress na kaagad-agad. Ngayon, yung preload na yan, gagawa natin yan ng sarili niyang video. Okay? Para lang hindi tayo masyadong lumalim sa video na to. So, again, springs, sumusuporta yan sa load. Yung load, yun yung weight na inilalagay natin dun sa springs na yon. So, tatlo yung springs kadalasan ng motor yung dalawa sa forks at saka yung isa kapag mono o dalawa kapag yung double shocks yung sa mga retro so 3 to 4 springs merong meron ng isang motor na sumusuporta sa load yung timbang mismo ng motor plus yung timbang ng rider and of course of course full gear okay now let's go to damping ang damping naman yan yung nakalagay sa loob na hydraulic fluid tapos meron pa yan sa loob na nakalagay yung mga orifice, mga orifice or mga shims. O depende sa design, depende sa gumawa. Yung orifice, yun yung mga maliliit na butas. Yung mga shims, yun yung metal disc or plates na parang naka-sandwich tapos bumubuka-buka yun. So yung, yung mga orifice na yun or yung shims na yun o mga disc na yun, ang trabaho nila is para kontrolin yung movement ng hydraulic fluid sa loob ng ng fork o ng shock habang ang habang ang suspension ay nagko-compress at nagre-rebound. Okay, compress, rebound. Okay? So, yung damping na tinatawag, yun yung mag yun yung makakatulong para ma-tono natin kung gaano kabilis yung compression at gaano kabilis yung rebound o kung mabagal yung compression at kung mabagal yung rebound. Ganun yun. So yung damping, nakaka-apekto siya sa speed of movement ng springs. Diba? Kapag, kapag nag-compress yung springs, meron siyang sariling compression rate, meron siyang sariling rebound rate. Kung walang damping, ang mangyayari sa springs is pag nag at nag-rebound, mag-o-oscillate o, o magpapabalik-balik. So yung motor, ganto ang mangyayari. Jug, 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 jug. Hanggang sa mag-settle down sa kanyang normal position. Pag nalubak, mag-o-compress, mag-re-rebound, magpapabalik-balik, mag oscillate ngayon, yung damping, pinipigilan ngayon yun. Dahil sa damping, dahil dun sa hydraulic fluid o kung meron mang gas charge or nitrogen o kung ano mang design nung, nung suspension, pag gano'y nag-compress, boom! At pag gano'y nag-rebound, boom! Tapos na. Ayun. Kasi iniiwasan natin yung tumatalbog-talbog. Ayan. Ngayon, yung speed of compression and rebound, yan yung itinotono natin para ma-maximize natin yung grip. Yung grip ng tires. Kasi yun yung mahalaga. Okay? So ang function ng suspension is not just to support your weight, pero ang kabuuan niyan, yung springs at saka yung damping, siya yung siya so, yung magdidikta kung gaano kaganda ma-maximize -ma yung grip ng tires. Kasi kung hindi nakatono ng maganda yung suspension, nako-compromise ang grip. Okay, ito yung examples. Pag sinabing hard compression, mabagal mag-compress. Pag sinabing soft compression, mabilis mag-compress. Pag sinabing hard rebound, mabagal bumalik. Pag sinabing soft rebound, mabilis bumalik. So kung meron tayong soft compression at soft rebound, yan. Kung meron tayong hard compression at saka hard rebound, hold your breath. Yan ang takbo ng suspension. <laughs> Parang hirap na hirap. Okay? So, Kapag ang ating suspension ay merong soft damping, tapos soft springs pa, aba ay parang gigil na gigil na nakikipag-sex. <laughs> Ganyan, no? Abay, matindi. Talaga namang harder, harder. Yan, ganun ang laro niyan. Kapag naman ang ating suspension ay sobrang tigas na ng spring, tapos sobrang tigas pa ng damping, parang nagfo-foreplay lang yan. Dahan, dahan lang baby dahan-dahan lang sobrang dahan sobrang bagal parang wala kang kaganagana okay sa katunayan kapag yun hard compression at hard rebound tapos hard pa yung spring baka ganito lang yung movement ng shock mo ng suspension mo <laughs> ulo lang ang nakapasok <laughs> Ganyan. Pag naman sobrang lambot ng spring, sobrang lambot ng suspension, eh ito yung talagang basag itlog. tong, to, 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 to. yung, yung, yung gigil <laughs> na Bakit ba agang aga sinamahan ko ng ganun? <laughs> okay, wait, wait, wait. Sorry, sorry, sorry. Baka may mga batang nanonood. Hindi, hindi. Wala. Sasampu lang naman nanonood ng video ko. Matatanda na lahat yan. Okay? Ngayon, pag, pag ginawa naman natin na hard compression tapos fast rebound. So hard compression, kaunti lang yung magagalaw niya, tapos biglang balik. Hindi yun maganda. <laughs> Ngayon, kung ginawa naman natin soft compression, ibig sabihin, mabilis yung pasok niya, yung compress niya, pero mabagal ang balik. Ang mangyari naman So, hindi rin siya maganda. Okay? Now, uh, Marami na akong ginawang suspension videos, uh, suspension tuning videos, pero sige gagawa natin uli in the future. Pero ngayon, 'yun lang ang gusto ko muna i-point out na sa inyo. Ang ang tamang settings ng suspension is 'yung meron tayong enough compression pero hindi magbo-bottom out at meron tayong sufficient rebound na hindi naman tayo ipinipitik ng motor kasi 'yung pagbumabalik yung suspension. Okay? So ang suspension tuning ay nakadepende dun sa load o sa bigat naka, na kanya sinusuportahan ng suspension, dun sa skill ng rider, dun sa road conditions. Kasi magkaiba ang suspension tuning. Ato for example, meron kayong meron kayong um, si, um, suspension unit. Tetestingin nyo ngayon sa smooth surface ng racetrack. May ibang tono yun. Pag nilagay nyo yung same suspension setup na yun, sa off-road, iibahin yung tuning nun kasi iba yung dynamics ng riding ng off-road kesa sa riding sa very smooth surface. So, ibig sabihin, pag sa street riding na maraming unpredictables, e eh iba rin yung, yung kanyang setup. Okay? So, hahanapin natin yung sweet spot. Alright, so isummarize lang natin. summarize lang natin. Yung springs na sumusuporta sa ating timbang o sa, sa ating weight, weight ng motor, weight ng rider, yan ay pwedeng itono para bumagay dun sa ating weight dun sa load na kanyang susuportahan kapag sobrang tigas ng springs hindi yon magiging maganda para sa ride kasi yung motor tatalon-talon lang siya sa mga uh, road surface yung mga uneven road surface Okay, street riding, hindi makinis ang daan. Marami ang irregularity sa daan. So, tatalon-talon lang yan. Kapag naman sobrang lambot ng spring, babagsak ang suspension. Sobrang magbo-bottom out ang suspension at hindi maganda ang nagbo-bottom out. Ang nagbo-bottom out, isa yan sa mga cause, isa yan sa mga cause o mga dahilan ng pagsemplang kasi nawawalan ng grip kapag nagbo-bottom out. So yung ating suspension bagsak na bagsak. So tagtag -tag lang siya ng tagtag -tag dahil wala siyang wala siyang magawa, wala siyang kalaban-laban sa mga lubak at irregularities ng daan kapag sobrang soft. So yung springs natin, itinotono 'yan sa overall weight or load na dapat niyang suportahan. Ang damping naman ay yan yung makakatulong para maging maganda yung, yung movement ng springs at saka yung movement ng suspension para matulungan yung springs at ang damping yan ay itinotono para ma-maximize natin yung suspension travel without bottoming out at para ma-maximize natin yung yung bilis ng suspension compression suspension rebound para yung ating gulong ay palaging on um, in contact with the road. 'Yun ang silbi ng ng damping uh, setup or yung tuning ng damping para yung gulong natin na ma-maximize na yung grip on the road. Okay? So overall, napakahalaga ng suspension sa performance ng isang motor. At parte ng suspension, yung tires. Okay? Yung suspension na yan, kasama yung tires, yan yung isa sa mga pinaka uh, importante na palaging binabaliwala ng maraming riders. Ang nasa utak ng mga riders is palaging horsepower, palaging torque, palaging top speed, palaging arangkada, hindi nila naiisip na ang top speed nakadepende yan sa grip, ang arangkada nakadepende sa grip, ang banking-banking o ang cornering nakadepende yan sa grip. Ang stopping power, nakadepende yan sa grip. Yung mga nag-stance, yung mga nag yung mga nag-stoppy, nakadepende lahat yan sa grip. Pati yung mga nag-backing in, yung mga nagsusupermoto, yung mga nagdi drifting nakadepende yan lahat sa grip. Ang grip ay nakadepende sa suspension tuning. Ganon kahalaga na meron tayong knowledge about suspension ganun kahalaga na dapat naiintindihan natin ano ba ang springs ano ang damping ano ang compression ano ang rebound ano ang preload ano yung spring rate ano yung ride height ano yung sag at static sag rider sag bottom out ang daming terms no pero lahat yan kinakailangan nating malaman so that we can be, we can become better safer riders kasi naniniwala ako if we don't have the knowledge then walang silbi yung skills natin naniniwala ako na kapag wala tayong knowledge wala rin tayong magiging skills so if we don't have knowledge if we don't have skills hindi tayo pwedeng maging safe na rider sa public roads ride with knowledge ride with skills Okay? Aralin natin ang ating mga suspension. I will see you on the next video dito sa Mankin Outright. Actually, ngayon yan, gagawin ko na meron akong tula.